kaliwa guys, ayan, napakalaking bato. Ayan, ng dam. Ayan. And then, yung bridge na yon, built yun ng Americans. Yun ang freeway from Nevada to Arizona. Yun. And then yun, may restaurant doon. At saka ito, elevator to. Elevator to. Okay. Yan yung kabila ng Hoover Dam. Ito yung kinuna natin kanina. Ayan. Yan. Ang ganda ng view, guys. Yan. Lahat bato. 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 Andun na sila. Yan. Ito. Yan, guys. Restroom yan dito. Ng mga babae. Andun yung mga salaki. Ang daming mga tourist dito, guys. Ayan, oh. This is most visited place. Ayan. Ayun, guys, yung restaurant and coffee shop. Tapos, ayan yung elevator. Ewan kung bakit may elevator doon. Papunta kami, guys, actually sa Arizona kasi it's for the Grand Canyon. Ayan. Yung gitna ng dam. So, eto na lang, guys, yung natitirang tubig. Ayan. Kakunti na lang.